Hello mga kaibigan! Welcome kayong lahat sa aking channel. At ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayong magsalita ng salitang Ilocano. Tatangaal daw ko't sarusaruan kayo nga agsao ti pinagsarita ti Ilocano. Ngayon mga kaibigan ay isasalin ko sa salitang Ilocano ang iba't ibang parte ng ating katawan. Isalin ko iti sao nga Ilocano ti sabasabali nga parte ti bagbagi tayo. Kung gusto nyong matuto sa salitang Ilocano mga kaibigan, tara samahan nyo ko. No kaya't iti masursuruan iti sao nga Ilocano gagayem, intayon kaduandak. English, parts of the body. Tagalog, parte ng katawan. Ilocano, parte ti bagi. Ilong, agong. Buhok, buok. Tenga, lapayag. Kamay, ima. Daliri ng kamay, ramay ti ima. Daliri ng paa, ramay ti saka. Noo, muging. Leeg, tenged. Paa, saka. Tuhod, tumeng. Ngipin, ngipon. Bunganga, ngiwat. Balbas, barbas. Kilay, kiday. Pisngi, pingping. Hita, luppo. Pusod, pusog. Puwet, ubot. Balat, kudil. Braso, takyag. Dibdib, barukong. Baba, timod. Pilikmata, kurimatmat. Binti, gurong. Balikat, abaga. Tiyan, buksit. Puson, pusong. Balakang, bakrang. Baywang, sikat. Lalamunan, karabukob. Kapag may mali po sa translation ko, open po ako for any suggestions or corrections. Pwede nyo po ako reach out by leaving a message down below. Sa next vlog ko po ay tuturuan ko kayo ng mga simpleng pangungusap. And guys, please don't forget to support my channel by subscribing and hitting the notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. Hanggang dito na lang at maraming salamat po sa panonood. See you on my next vlog.